No, kayo no. Kami yung tricycle na yun, no, tinutulak na lang. Pang-apat. Dito kami sa pang-apat na mataas. Pero hindi pa rin kami susuko hanggang di kami nakakarating sa dulo. Dulo nito. Kasi ang goal ko talaga, marating ko yung pinakamataas dito. A few moments later. Alam nyo ba guys, sobrang ganda, diba? Sobrang parek. Pero kung mahuhulog ako dito, gusto ko sa tamang tao. No, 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 no. So, naiwan kaming dalawa. Yung sasakyan namin, dire-diretso yung bumarulot. Pati yung kasama namin yung mataba, yung isang mataba, si Melda. Ganda ba? Init. Kamusta naman ang pagpunta mo dito sa Mapita? Ayun, lusaw na yung mga tabako. Kaya kayo, kapag pupunta kayo dito, ano, magbaong kayo ng konsensya. Tsaka, Bakit? lakas. A few moments later. Ayan nga guys, no, bali nagpahinga lang kami saglit kasi sobrang pagod na kami. Sobrang layo pa at may marami rin pupunta dito, karamihan dito mga nakamotor kasi yung iba hindi talaga kaya. Yung sasakyan namin, buti nakakaya. Parang siya, hindi niya ako kinaya. Kaya mag-iingat lang kayo dito kasi syempre medyo matarik yung lupa dito. Kaya ingat-ingat lang, tsaka wag na wag kayo magtatapon ng basura kasi uuna pa lang dun sa baba, ang dami ko nakitang basura. Nanggigigil ako sa inyo eh. No? Sobrang dami ng basura. Kaya huwag kayo magtatapon ng basura. Itapon nyo lang yung mga maling tao. No? Yung mga maling tao. Yan. Itapon nyo dito. For sure, hindi na babalik yun. Mag-iingat lang kayo. Huwag kayo mahuhulog. Basta once na mahulog ka sa bangin, mahulog ka lang sa tamang tao. Pwede na yun. Thousand years later. Kaya iwasan lang natin yung pagtatapon ng ating basura dito kasi titignan nyo sobrang ganda ng view, no? Sobrang ganda talaga kasi halos malapit na tayo sa taas. Pero parang nasa taas na talaga tayo. Pero marami talaga akong nakikita ng basura kahit mga nandoon, no? Siguro mga nilipad na lang ng hangin to, yung mga basurang to. Kaya please lang, huwag kayo magtatapon ng basura kasi ingatan natin yung kalikasan natin. Lalo ngayon itong Mapitang to, yung lugar na to, sobrang bago lang to eh. Kabubukas lang. Parang kabubukas lang to. Pero ang dami nang nagripa ng mga basura dito. Kaya please lang. Ngayon pa lang iwasan na natin yung pagtatapon ng basura natin dito sa Mapita. Dito sa ating kabundukan dito sa Pangasinan. Kaya alat na guys, akit na tayo sa taas. Woo! A few moments later. Guys, no? Kaya bago tayo magpatuloy, kaya kung bago ka lang sa aking channel, kaya don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Hingal ako! Ano yung sinasabi mo, Tidons? Ayoko na. Ah. Ayoko nang mawala ka. Mugot! Ulitin mo mga isa pa nga. Isa pa. Isa pa. Suko ka na saan? Wala daw susuko. Bakit? Malamal ko siya. No, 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 no.
2,000 years later.
A few moments later. Nga guys, no, sana nag-enjoy kayo dito sa kasama ko sa pamamasyal. Dito yan sa Mapita View Deck. Ito yung natawag nilang Daang Katutubo, no? Kaya kung nag-enjoy ka, kaya click subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Sana nag-enjoy po kayong lahat. Bye-bye! Subscribe my YouTube channel, Dukyang Vlog. Thank you so much.